May damag ko man na po kari no. Anya ti makunam takwa. Naabang mo di kay posta na Kapangasinan. Especially di kay Tagagno. O kinyanas na. Gluloksaw da mo amin nun. Anya ti may bagam di kanya danay. Gusto kami natal. Nyamot din. Baga gamin ko niya da ididigay kakadwa. Lalo ni Tumson. Kani turant nga papanda ko magpailot kaning kulpulo di kayusan. Di kayusan sa tayo dyan. Pagbagata kanya nga nagdinamag na rin kanong agilot da nga lalaki. So nga awan kaya mo ko mga may masakta na laingat mo karod ko mga may bagag lima kami nakantsaw lat tamot sika di kita ko o maramhidak sika. So nga kamo bakan to lamutan na kami kita raptor sa no di nga may baganda kay duwa nagtungpan mo kami nagtangkan ti ulo da awan may bagag ti ko na Jurassic kami at ituyan nga kakadwa ti ko na akon tani awan may baga akon nga talagan intad ko maaminin napadasa ko na di napadasan ni libro nga buhatan na ngagpaisoy ko na da nga awitan na da team na kunak no kayak talaga na nalay nga mga shoot ti tres nalay nga maamin amin yung talaga nga narigat sika naling di kaway kaway sa to kininaji kaway kaway sa mundo Jill Leonard man nga sila Jurassic animal